Hi, it's me Luisa. Welcome to today's video. So ngayon ituturo ko sa inyo kung paano magbuo ng 2x2x2 Rubik's Cube or 2x2 Rubik's Cube. So nabili ko tong Rubiks na to sa Don Quixote, Japan. Pero, tignan nyo, made in China. Pero anyways, ito yung loob niya. So, i-open ko na siya. Yung tatak niya is rubiks.com. So, ituturo ko sa inyo kung paano buuin to ng madali ang pattern. So, ang una natin gagawin ay bubuo tayo ng isang kulay. For example, itong white. Bubuin natin to. So, yung white. Tapos ito. Ayan. So, nakabuo na tayo. So, ang next step ay yung first layer. Ito. So, dapat pare-parehas yung color niyan. For example, ito yung green. Dapat green din siya. Orange, orange. So, mag-umpisa tayo sa green. Dapat to green, white, tsaka orange. So, hanapin natin. Ito. So, ito siya. Green, red, white pala. Ito. Ibababa natin siya. Ayan. Tatanggalin natin siya. Tapos, ito yung nahanap natin, diba? Itatapat lang natin siya dun sa paglalagyan natin. Ayan. Ito, ilalagay natin siya dito. So, ang gagawin natin is, sa kaliwa to, diba ito ilalagay natin, Tapos, baba. Tapos, ito yung paglalagyan. Tapos, kanan. Tapos, up. Ayan na siya, green. Tapos, ang next naman, itong red. Dapat red din siya. So, red na nga siya. Hindi na natin kailangan ilagay. So, ito blue. Dapat blue, orange, white. So, ito siya. Itatapat lang natin siya sa paglalagyan. Ito. So, ibababa lang natin siya. Ibababa. Tapos, ito yung white. Lalagyan natin dito. Tapos, up lang. So, ayan na yung first layer. Buo na siya. So, nabuo na tong white na to. Tapos na yan. Natapos na rin yung first layer. Ang gagawin naman natin ay yung opposite nitong white. Ito yung color yellow. Dapat yellow tong mga to. So, ang gagawin natin dyan, dapat dito ko sa yellow mag-umpisa. R. Tapos, U. R prime, U, tapos R, dalawang U, tapos R prime. So, wala pa din. Uulitin lang natin yung pattern na yun hanggang magkaroon ng yellow dito. R, U, R prime, U, R, dalawang U, R embedded. So, meron na akong isa. So, itatapat mo siya dito. Dapat may yellow dito. Ulitin lang natin yung pattern. R, U, R prime, U, R, dalawang U, tapos R prime. So, ayan, buo na siya. So, nakabuo na tayo ng kulay na yellow. Ang next na bubuin natin ay yung layer na to. So, pag nakabuo ka ng kulay na yellow na to, merong isang, bawat side, merong kulay na buo. So, itong orange. So, merong case naman na hindi siya buo, kaya yung ibibigay kong pattern, ulit-ulitin nyo lang hanggang sa makakuha kayo ng isang kulay. So, igigilid nyo lang siya. Tapos, ito yung pattern. R prime, tapos, front, R prime, tapos dalawang front, tapos R, tapos U prime, tapos R prime, tapos dalawang front, tapos
dalawa ring R. Tapos, ayun na. Buo na siya. Thank you for watching. If the video helped you, leave a like so the video can be seen by the people who need it. Also, subscribe to my channel and click the bell icon button below for notification. Thank you. Bye-bye.